Pero pa, oras mo, ano ko ba? Dos, hindi na. Me. Dos, tres, ay bawal. Ako. Ang talaga. Nailot si Kuya Nico sa imo. Mapira ka nga ni Kuya Nico. Magpapuso mo. Hindi ka lang hallelujah. Baka na patay din na sila ng kababa.
Gusto mo kanina magkabot yung real ano po. Tapos, nag-ano, may babae. Hindi na Yun na, yun lang. ito nga yung ang star nila star. Ano siya? Sa inyo, balik. Wala ka tayo mabalik. Pero kakas na din eh. Kuman. Ano daw pa ba? Ganito. Ano ito? Nanapawala sa ko. Okay, okay po sila. Inom ko na sa labas sa inom ka natin. Inom ka na. Lagi. Yellow eight star. Eight star, parang yellow. Wala. Naulaw na ako yun. Iya, di kayo mo yan, Jack. Di right star. Matalik ka rin. Wala. Baka, di na namin tuwa. Ulit CJ. Hey. Ano ka? Nawala ko. Nakauupong pira. Dito. Kapal mo pala. Wala wala. Wala, let's
Ay, may na-YouTube pala. Nakita mo ito pa. Ano po ba? Kasi daw. Ang ano pala ni Kibo? Ay, isang puno. Dito na. Huwag ka na nilabas ko, Dave. Yung cookies. Yung kuban, nagbago. Ano? Ano ko yung pato ko yun eh? Naruto. Naruto. Ah. Wala naman ka. Tapos, wala. Hindi na ako siguro. Wow! Deep. Good choice. New. Great. Go. Go, Labo. Area A. A side. Ito naman. Ano sa play? Dito na, naparang ah. Nakuminog ka na, no? Hindi. Sinabi na namin, oh. Napin mo. Ano ko labas na? Diyan sa ko ni Jinky.
May kawalat dito eh. Hindi, kasi nga, kopi ko lang. Ako, nagkakito. Ah, Doy! Wala natin! Doy! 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 Ako palit daw. Kasi, tapos mo. Oo, ako lang, nagdada ng kasi. Ano ba yun? Man, may kuya dyan yan. Ginagawa. Ano? Ano this one, ikaw? Ikaw daw sabi. Nandito ko na. Oh! Ikaw, so, ano? Ginagawa. Tawag na ako. Ano sa din naman ang PNP? Wala pa, wala. Talaga. Record. Hindi mo ako pa. Ang mix na yun. I would sleep because I'm so
Pahulo, no? Atan. What the? Yeah. Mayroon sa tulong ko. Wala. Tulong ka na. Kasi ginaganda ko.
Right?
Valentino.
Ano po ako? Oo. Parang ano po, hindi ko kasi yung magawa na ba ng grupo? Saan? Magkano po ang ko? No. Guys. Nakalimutin ka pa ang pamilya na. Ano? Ayun. Pati ba?
Oh, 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 oh. Oh, sudah pala. Ay, sabi ko, may ka. Oh, sa gawa. Ay, maway pa eh. Hindi, ano matambas nila? Inside.
Ayaw. Hindi. Oh, tunggu. Doon. Talaga.
Mga batid ko, mga batid. Bukit na lang sila. Oy! Nice ball. Uy, ano? Oo, nandiyan pa kayo. Uy! Ay! Uy! Puti kang 96. Nabawasan ako. Pinagdadaan na. Na. Bukan! Dito! Dito! Na. Yan na.
Yan. Lima, kasama. Ayun. Ayun. Ah. Hindi na clear. Oh. Ito. Unti ka. Ito. Ano, siguro. Yung galing. Ah, buti ka. Di ba nagiginis ka? Ay! Ano pa? Ako pa na ano? Ay, kung di ka hindi na nandang ko. Yan ang sikulo. Ay, ano? Nagiginis ko. Nagiginis ko sa pagkirisay. Ay, balagbagan ah. Luwandig ka ng balagbagan. Kamu? Hindi ka ako. Hey, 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 hey. Anak ka, hindi ka mo. Ang pagkiris. Oras mo ka? Dito yung... Dito. Ako ka sabi. Hindi ka sabi. Hindi ka sabi. Nice. Ano natin? Uya daw, sana naman sa lining. Fine. Ina. Hindi pa ako titigil na tanong. Nice. Uy, natinggol. Wala natinggol si Jay. Anong tinggol? Tinggol kita. Yes na wala. Oh. Stay mo. Ewan ang pagkakita. Ewan ka. Ewan ka. Stay mo.
Bakit ka reject? Ano mo lang? Ano ba? Kita naman siya na. Yan eh. Ano mo lang malaw na? Matawag pa kita. Matawag pa kita. Wala siya reject ng siko. Hindi na kita. Ano? Putik talaga. Hindi mo ako nagaling ako magaling sa Tinder. Sige, sige, nung patawag ka. Ano yung naman sa mga ano dyan? Mga platform nila mo sa loob. Hindi ka pa na makarinig. Nagdiwa naman kita. Lahat mo sila. Kumapag naman. Nagdiwa naman kita. Na. Uli pasan ako. Uli nakalapit si GP. Ay, nagpalit ko. Yan na si GP sa bola. Wala talaga. Ano kita na? Cornet. Label cornet. Everyone. Ano ko pa? Malak kita ano? Everyone. Para bakit kita? Ano yun? Ano yun? Ano mo? Oh. Ang dito ko na. Kayo nung... Uy, baka naman. Ganda na. Ganyan na yun. Lahat. Uy, yun na alam na mukha ka talaga. Huwag kang minigatipan. Masira ka diyan. Masira ka na. Go! Ating ko pa rin yan sa loob. Masabihan na kayo. Yan, mga. Ano ko yung luwa ako na na. Uy, ano pa ka dyan? Ano? Kanina go. Ako ko yung goal niya. Kanina ka nagtitibo na. Di ba?
tatakalo na. Ano kayo ni Boris na ni Collins? Labo naman. Baka yung sleepy na na. Ano yung pag-inis? Ano na yung naman? Okay mo, ano mo? Ano yung Yes. wala pa man na sa work. Ano mo na? Pasunod na ka na. May kalihat na ano. Pasunod na ka na. Hindi mo sa wala. Hindi ka mag-mulog. Yay, si Kuya Jay. Yun, isang bisinte. Yan, paglalagay ko na yun. Kasama pala namin. Ako, ugwat kami. Oo. Balikan pa nung siya. Oo. Lalo na, siyempre, alangan mo lang pa. Ako na. Hanggang pala, naman. Game. Cornet. Apa? Ayan. Wala ba rin ako? Ano na? O, kapag nakalmalik siya doon. Tabo. Nicholas Collins? Oh, illegal DC na 167 days na. Ano, balik na. Ikaw nakapwede. Baka nito magalit sa pinto ka. Mati. Yun na. Wala. Ano? Hindi mo taro na. Okay, no. Dali, ulo. Yes, sige. Dalawang ganda ako. Papilog ka na sa Christmas. Patapos ko ng gamit ko. Bilang sila. Subok ko. Ano ka na doon ka? Benta man. Sabi mo sila. Hindi na naman. Dong. Diba na? Laon. Diba na? Dito pa nga ako. Dito pa nga ako. Ah! Dito mo ay. Nagtutupo na ito. Ako school ko na kanina. Lugo kung lugi. Ba't tama? Magaya ka. Ay, mga tuwa, diba? Ay, Rapul. Oh, saan ka na ba? Oh, kami tuwa. Nalaban ako. Kami tulo ako tulo. Yan ako, tao. Tulog ka lang. Ay, sinagaan si ano? Ganyan yung daro dituan. Okay, sakiti. Ganyan mo. Ganyan. Salamat doon. Bilis lang. Ano mo ba ito? Pagdamo sa panahon eh. Huwag na! Nagtitirawan!
Hindi kang daw pa. Mga buho kaya ano? Basto. No! Ano ko daw? Ano ko? Hindi mo ba ba? Hindi ka na ko. Huwag mo na talaga. Ano nga? Masyado. Masyado. Yan ka na dito. Hindi lang din eh. Hindi naman yung hindi ko kayo. Ay, hindi ka na. Ay, pagsusikin na. Ay, wala ko. Oo, yan. Yan, dito na kakain yan. Dali, dali! Lugi, lugi! Ito pa niya. Wala naman ako. Hindi ko yung tigpapabay sa ko. Huwag ka nagraming ako mo. Wala, hindi ko kaya ako. Hindi mo ano. Lugi? Hindi mo ano, Lugi? Wali na sa kayo. Hindi ka ako. Ulit lang po. Dali mo na, man. Sino kaya ito? Oo! Sabay yung sister? Nagluwas na ako. Wala kang po. Dito sa paras. Huwag ako pa na ba din? Ano, ano? Init ka dito mo. Ano mo? Oo, ano mo na? Wala na ako mo. Basta na teka. Oh.
Iya, ako magkagawa-gawa. Pero mo, magkagawa ka ba ito? Walang mo ano, hirap ang ginawa. Ego, makalug yun! Dali, tutay! Makalug ko pa, alam mo sa ta. Bulo ko pa po yung gusto na mag-aasal. Nagkaroon kumain. Abot sa akin ko. Hindi ko magkaroon. Oh, yes! Hindi ka na. Hindi ka na. Hindi ko kamunduwa. Pagkay ba? Ano kung dito yung mga? May patay na din. May patay. Abi, anong kuman naman? Hindi ito. Uy! No. Alam pa kami di ba? Alam mo? Ito, ito. Yan din daw. Ito pa, ano? Alam. Therefore, napansinan ka na daw. Kaya, sinilapit ko yun. Wala daw, ka magpagayro. Iyon na lang. Mali ka si Jay. Nade. Tawag na ako. Tapos na. Ikaw na si Jay. Ito ko kasi. Ha? Yung mali na. Out ako. Kasi ako. Nang kahapon. Wala mo plot doon, magmakaya ang spirit. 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 Spirit soul.
Ay, putik, hindi ko na nag-out of yan. Ano yan? Putik talaga eh. Ano? Kami kakain ng vlog. Yung ligaw yun sa mga. Katulad din. Ito, bubul ka. Putik talaga. Mamundo. Ay, ito na lang. Ay, yung mga ninja. Putik. Ano ito? Putik talaga dahil na na-open ang panahon. Panahon. Okay. Ano ang kabunduhan? Ulo to? Puspay? Ano? Ang nawalan? Okay. Nagdulog tayo dito. Halos yung may pariyan na tabi sa ulo. Wow, nakaiskitaw ako, Jay. Iba na yun. Okay lang ako. Mabaksak ako. Anong kabay, te? Lugi. Lugi ko. Pero ko. Pero ang kano, sa gato. Pangkite at sa gatas. Kunik na di ko, sunod na cover ko. Kaya, ito ang dami niya. You is the double game. It's the double game yet. Daniel. Daniel. Ano? Ito Daniel. Anong meron ko doon? Kapit ko na yan ang 20. 20 ng gana ko. Bibigyan ko yung mong gana. Nakalabang ko na ito. Nalalabaw sa nakrakan. Hindi naman ako din mo ng magkawan. Sabi mo kayo mag-support ako. Then, ano na rin dyan? So, five. No, yeah. Alan, pwede mo siya.
Parang di po. Punta ko dun yun. Hindi ko. Si Mang Simon. Nagsigo ito. Wala daw. Hindi na. Ha? Yan yung subject. John, bungo. Hindi mo, libo. Ano po, ito? Or,
pa. Hindi naman namin na. Hindi lang kata na binago. Kasi kailan sniper. Ano kata na? Binago ka makatagal. Saka namin ko, dito binago ko. Orang. Ano yung kumbusa ba yung lulog ka? Ano yung mga go na nagtapong bumili? Ito yung kaso. Ganda na ito yung nagpupukod. Hindi kami, 3 days. Spinner. Saka na, bago sa kasi. Ano daw, ano pa rin ang TY? TY, ano, SPL, ano? Hindi, alam mo, ano? SPL, ano? SPL, yan. Bakit ka lang? Dahil ito yung pagbibigat yung kaya lang hindi dapat na ang beauty na lang is ay kung saan yan mo dati magaling na dapat siyempre dati na lang kapag dati na ano, sudah din, ano, siguro na ako nagaling. Ano yung pwede na ano? Gian. Gian. Huwag nagsuki natin. Sige nung ba? Open man sa ko. Bumalik Jay. Ano, pamundo mo sa tulong.
Malagi ka, malagi. Ano mo ba? Ano dyan? Makawag ka? Makawag ko? Ano yan? Ano yan? Ingin ka? Ano ka do? Hello, anak mo dito. Ano yun? Ano nga, bakit ba ni Kuya Bo? Doon sa, bati mo ba? Yun, si Gigi. Kasi ano ba, Ano yun? Ano? Hindi ko po.
Wala si Kiris. Hindi mo na go. Ayun ba? Kababangan ako. Ano taguan ko din? Ano man yan? Ako, nag-issue. Mahulog na.
bawal. Hindi na daw. No? No? Ito ba? Ay, ay, sige. Ano? Eman, kampanya dito. Kung sa kutsing hayop. Ayun, sa pinto. Makaling. Madala ako sa lang, ilagay ka na mahalas kita, nakalevel, level tayo ng ako. Kaya gulagan dyan ang buko. Ako, no? Ayos ka na. Yung first week,
Paano mo Huli ako. Ayun. Walang alam ba rin? Ha? Ano? Senior na ako.
Uy, ano yun eh? Ito, paro. Gawin mo na rin ako beetroot. Okay? Sabi mo, training tips dito for ano, for beetroot and soy, ano? Eh, pwede natin yung timpler, may tayo kumbar. May bawa, teka kawa. Sige daw, sige daw, tips mo. Sige daw, masit daw. Masit ka. Hindi, naka-own. Oh, okay. For story. Oy, and ano? Ano po yun? Wala ba? Ay, ano? Hindi ko nangyari sa hindi naman ano. Ginagawa mo rin ako. Wala pa rin ako. Wala na ako dito. Okay lang muna sa akin. Ano? Yan, bilang sino.
Mexico ko lang doon. Mexico. Alam ka sa what? Open one. Ito na, Jay. Open. Balot. Balot, oh. Woo! Guys. Bawat ito. Tulog pa ka. Tulog. Fire. Papaiyak na kita. Then, may natutupog. Paraan, papukuman kayaan. Kaya, bakit di pa lang muna dati si Jay? Kaya nakatawad na. Bo, maglaro ko yung ka magabo. Yung may nagluluwan. Sino ba? Ako talaga sa pera ngayon. Namakasal ka ba ba? Ako sa pera ngayon ka. Pero kayo yung ulo doon. Kami na din para. Basta na talaga. Kembali sih, simpel sana.
Diba? Uy, mukha ba yung pipili? Ay, babasa ko. Ay, ito pa naman yung tama ko ito. Hindi ka, hindi ka, hindi ka.
Ay, ano ba? Week, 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 That's right out.
Yung mga online, ilang ang magagawa ko.
Kaya ako ito, kaya ako nakabagyan. Rich, then ako, Facebook, Facebook, hindi ba nyo, may mountain din ako, may magdadasal mo doon. Hindi.
sabi kaya ano, mag-get ko ito. Diba, siya na kaya ba ito? Ito, doon mo mo? Doon mo. Doon ako. Diba? Wrong there, guys. So, kaya. Ay, mag-lock ba? Ako po. Ito. Yung kami. Ay.
video. Kahit kami din ako. Ha? Hindi na ako. Hindi na ako. Hindi. Wait na po. Wait na po. Level na ako. Ano sa sound? Kaya naman ako, ano, t-shirt. Hindi ko lang ano mo, tudaw to. Tudaw. Hindi rin siya naging ang siguro. Ano, sila po, X. Wala ito na. Yung madali pa sa daw. Madali ang magpagka na mga yun mo. Madali ka, pag-asip ko ka na. Tudaw. Nag-send ako kayo. Nag-send ako kayo.
Tapos paano ko na kayo? Bracket na kayo. So, Bracket. bakit? Ibig makagawa ng third safe. Paano? Magano dito? Ano tama sa harapan? Ay! Wala mo nga mas pa. Pagkat ako, Hinanap ko sana. Wala. Ito na ito magbuhay yun. ibig combating nga ibig safe. Nag-ibigay daw din yung pagkawa. So, kung wala na rin, iba din kaya buhay na sa ito. Pag makakais ka din yan, nakatulungan ka din. Ako yan ang nalulunod ko dito. Ay, paano? Ayaw ko na kasi ito. Ano siya, no? Bye. Wala na dapat ito. Pero, napangalan. Ayaw ko na mahal. Ako yung mahal. Sa kapatid. Tumama. Puto nga yun. Sulong mo ba din nga yun? Ikaw yung makasabi ko. Huwag dapat dahil yung ito, binangalan ko. Kung ganun din. Hindi ginagaano. Oo, Ako na ano? yung for the ako nakapagsi. Siyempre na nakano ka? Sky race. Stage! Ay, ano ko mas parang Ay, inailaw. Ay, gabi. ay ka nito. Saber. Saber ko. Wala din. Bakit siya? Eh, katawan ko yan. Magbabol ka. Ako nga pala si Bago. Ganda na no. Siya, parang nga, dami nila si Saber. Ay, selfie. West and Philippines. Selfie. Hindi mo siya mo. Ah, naman. Masin Spabel. Ano? Hindi tayo makagamal ko. Mapalaw. Masyado. Kaya, hindi ako mag-selfie. Marami. Wala talaga
Nagbaba, nagaya ako dyan. Saka, ay, ang ayos ka. Narinig mo ba ba? Ay, ay. Grabe, pwede lang ako. Di ba, boy, baboy? Ilaw, hindi ka nakakawin si baboy. Ay, ako nga pala nga si baboy. Ito, baboy. Oo, tayo rin naman. Pencil. Pwede din kayo talaga. Then, yung dohor. Pwede talaga yung dohor. Yung, eh, Mga akong bomba din, ano, away din na love. Jadi dia harus say ay, jadi ako dikitig sa mga yun, no? Diba? Ang mga ako bigyan. Nawan, yung, ayo, ano ayo,
Ganda ako. Nagkakagod na tumatrix ka ako. Eh, pa yun. Paano mo Tuloy mo to. Higit na ako ni Jay. Kamuga. Kaya ka ng visa. Visa. Kaya ka visa. At yun ang reward ng control. Kung nag-reward na, ito na yun. At kayo. So, ciao. Ako sa hello. Kapatid mo lang ako. Ako yung gate na dito. Bitaw, later daw. Later daw. Later. Mama, kipigili ano. Ano mo na nga daw? Sabi si X. X. Kaya ilaga. Sabi ko na nasa nakakot si Pasyon. Kung pa. Ano? Kung bukas yung dati, kung bukas na dati. Mag-producer sa niya. Ay, bali, ano ka? No. Ako. Magaling ako niya ako. Ang tama na tao. Hindi ka tao. Yung ta, mabawas ang konti ko dito. Siguro na ano, siguro. Hirap ka na, ano gusto? Siguro ka na, bubu. Ano na ka na, dalat na ako. Hindi ka magaling dyan. Kasi gano'n na, hindi talaga. Hindi ka lang, ano, sa pagkakulit na. SS, bubu. Sorry, bro. Excited. Binalabas mo lang ata. Ikaw yung dudu. Ano yan, ano? Kaya ka sana. Good. Ano, ano. Tawag ko ba ito rin din na? Ubun-ubun na, kasama mo. Eh, duwang bis. Ano yung draw? Okay, ito na ako ah. Wala, draw na mag eh. Ito to mga X, ako sa Regal, sa Kangwan. Huwag ito mag, ano, run. Malun mo. X, ito to mga X, na magmatak ko sa Rewan. Dali na, ito din ang X sa Rewan. Punta ka taas. Go. Ito test taas. Okay, dun pa. Yan, to ka, to tapos sabay F. To F1, to F1.
Parang natulog siya na paano mo, gusto kong dumaan. Pero kung dumaan, totoo kung naman dumaan. Di ba paano ako sa tao? Kaya sa kuya, ano may nakapag niya, ano nga niyo, pinagsigang ay hindi, alam ko yung pinagsigang. Ngunit nakapag kaya ako yun. Yan o, to, F, tapos 1, to, taas. Diba pa ito? Pwede mo sa pag-ibig. Lamay ka, hindi ako mag-ibig. Sarap na yung lakas yun. Dito, mas makakasya. Grabe pa yun. Share ng vortex. Nalamit yung kanay, kan ako. O, secretary din. Hindi gamit ang phone. O, phone. Dati tapos, secretary din. Kung ano ako, nag-isip ka. Ano ang kabila ko? Wala ka na. Ang kalimang mo, lunaw ka na bumayo. Ano sa ang gamit? Nabiglas ka. O, sabi ka, so, sabi mo, ako ka sa nilagay na ito. Ilang sa yan. Pag nakalupa ito, ito ito kabiwang. Lapit ko na rin. Siyempre, talubo mo. Hindi ka na Ibalang ako dito sa
Yung mga dyan, ano? Sabi na baba. Ito, yung tawag. May magana. May magana. Pag hindi ko, kapag hindi mo ko naman. Para sabi ko, ito, sabi mo, pag pinag ko, paano? Good. Aso din Kilat ko, magpasas ko mo. Skill na skill. Wow. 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 Medyo bilas sa mo naman. Mga nakasam. Muto mga pangkanto sabay, sabay, mga pangora, ganun bula. Pabakay na daw. Pabakay. Sumbo. Hindi na alam gusto nga, di ba? Ito. Hindi niya. Yun ang point. Ako nila pagkain ko. Kaya na ako. Ika, mainit ka, di ba? Ano ko ba nila? Ibig sabihin, kasi meron din ko ano kalau dito. Kalau dito sampai hari aku bulan dulu. Dia tahu bahaya kita kita. Dan cuma kemarin kita tengah di sana. Dia cuma makan saya. Ada Jadi sampai saya di kota ini di kota baru. Karena kalau nggak punya teman, kalian boleh bermain di ano iba. Ako na talaga si Karena masih bisa melakukan ako ng computer. Ano ba dito? Ay, kaya nga ako na ano eh. Sorry mo guys. Ako pumunta na naman si kasi hindi mo nito. Then naman yan ang ganda ng pagkakas. Alam ko na ito. Ay ma. Alam pa lang ay ko, may lahat dito kami. Sila na wala ko. Papalitan.
Sige, may pick out. Para, may Maria.
Ano pa? Isa to.
Get power now. Pag nag-itong sabay mo You lost again.
magiging kapay. Thank you, okay ba? Bago, birthday. Bakit dito ka? Nakarawag yung dinig. Okay? Ano yan? Hindi rin ikaw ang tindo? Lalo ko sinusunod ko. Ito? Ano bang kalaman? Pwede nga daw. Para mahiling ka na po. Hindi nga lang ako. Ano yun? Hello, ito po. Tingnan na pala ko. Sa PC po, at sa PC3. Ano, copy ka ni Jay? Iyo, turugong ko ka na. Ilang mo na ko nila si Gio. Ano, Puspal? Ano ka? Hindi mo ka, wag si Puspal. Rank man. Ganun pala ko ah. Sige na labot. Ano Oh, ba, Tre? Nagbo, basahin niyo tatay ko ah. Yo, basta may pawad ka nga yung kung na dito. Kila Dre, kila Dre, ano mo? Ina ka tulo. Yeah, pero. Venus lang. Nangarap ako ay nagulapot. Di ba ka? Dali na, buwasan sa kagaray. Ano, mga tagalog? Ako lang. Tawagan ko. So dito, Ma, Mag-inot sa ilo. May si Ate nakuha. Chloe lang ako. Iyo. bakit ka mo to? Abi ko yung TJ. Sige, abi ko ni TJ. Ang tulo ay pangapat. John, Bulok pa ang plate. Ang lima. yes, may ko na akong tuber. Ito talaga, yo-yo. Dahil pala sa balian. Ito na. Baka mag-trip pa. Okay na ganay. Jose.
Kita ko, Pinakal ko si Jay. Ayan. Oh, si Sino? Kapitan, Iwan. Yung mga ang malagrit, madali mo sa ba't mo diyo. Ayun na din. Ano, ano, kan? Akin naman na Tinututok eh. Ulat pala. Yun yung. Ito pala siya. Ha? Ano eh? Okay, bahalo. Ano raw, ang pira ko pa. Wala ka. Ay, may Ano raw? Bawalat ka. ano, Tables. Pangapat ako nga. Ano? Tables, Cowros. Or, hindi. Long 31. Password. Ano? Putang ina mo. Utang ilang password. Ano nga yan? Ano yun? Yung Cowros. Walang password. Wait. Long 31. Hello, ganun. Ay, baka naman. Baka naman. Yan, ano yung kasama ko? Baka naman. Ano? Baglang ka kasi ano kasi Jay. Ano? Pero malit na pa yun yung Mas may titi ko. Ginagayon na lang ako yung mga Teka, mag-snake. One star. Yun on. Mga nakaroon. Hindi na kami niya ako na ko. Pistol. Yun on. Yun na sa kami place. Pero ano, Jay? Pasiguran ko, Jay. Jay, what? Permanent na, Jay. Ano na? Yung mga ano? Yung mag-place. Yung mga Hindi mo ginamay? Hindi mo ginamay? Kaya ako lang nagamit, wala. Pati ba ako? Hindi ba yung ginamay? Buti ka dress pa. Kung ko, tinangat mo, magiging ka, magtigdo. Hindi ba timura ko ng batik ko? So, ayaw. Oh, ito. Parang mo gagawin. Alam nga, mura ka talaga. Ito. Kaya mahal na ito. Ay, sa kuya, permanent. Hindi ko pinakawin. Oy, yung baby naman. Pinulungan. Ano mo kawag? Inak mo mo. Puta, may nasa taas. O, marami ka. Ang dami din ko pwede. Dito sa gating ba? Again, ikaw pala ko. Baka meron ka sa pagkakagawa.
Kasi nakatulog sa ko. Hindi, diyan kumakabango. Hindi ka magana na. Para magkakaroon kami sa lang. Hindi ako wala ka ba ako. Dahil, kalaman! Hindi, wala ka. Ay, mga dyan sa na. Tinawag mo. Ha? Hindi ka ano. Nick! Bubo na lang. Mas maganda na nilitiro na rin. No, balik! Ano, pagkita niya. Kaya wala sa video. Kaya mo, tinitid sa ano? Okay, no? So, yun, yun. Mga pangalan niya naman. Yung pamilya, pagutan mo nga din. Ayak, ganda na pala. Oh, ano, nagamit niya. DJ! Lakshmi! Daddy! Lakshmi, Daddy! Lakshmi, Daddy! Kunti bisa punya plan ya. Apa kayak break? Hey, Talakit sa labig ka nga yung benar. Udah tembak pada lo Jay. Tinggal nak plan. Tangayo. So, I guess, Putik lang sila eh. Jeep, nakano ka? Yan, yan. Ano ko na tulong dito? Nakapalitan mo. Alin ang mag-ilaw? At ang ilaw, Ganda din kiss eh. Ano, kakay mo ito. Bangag. Bangag eh. Dalan. Ay! Oh, tangayo. Punya ba sini ka ba? Iya, orang. Orang bawa. Geras pati pagi, bangun pa sa geras, hindi na matulog na. Bitik-bitik. Ay, suwan.
Nakapunta ko na lang. Okay. Yo, bukas lang, Jay. Sure, di ba sa puta? Ay ko, ayok. Magic, kayo magic. Puro, wala na dito. Ayok. Ilang mata na yung ating sport. Matanda lang kami. Headshot. Yay, ka dyan. Ay, bubo. Di ko pa tubo. Sayang ko lang, lang. Sayang ko lang. Kung kakawin ito yung mga yung dyan yung pananggalan niya. Nagsiyan mo lang siya. Lord, naikupit mo na yan. Ikat, Jay. Yung mga ko. Ano mo na rin? Dito sa katigalan ka. Nagigiro ko. Sige na. Sige na. Ay, Mali. Ang mali. Sige, atras. Ang ano. Bakit di pa nasa loob? Sige, sige na tayo nakatras. Lumang matagal na ano. Diyan o. Diyan o. Oh. Ay, ba? Pag mabuhay ba, magtutulog pa. Hindi ako lalabas dahil hindi ako marunong. Nagdulog ka lang, diba? Ano, Jay? Ano ko, Jay? Hindi ako sa stage. Sige, kita na ang stage. Bubo kaya, nagataas. Wala. Big time stone. Hindi pa yan sa
Sage, magalang ka kasi. Gaganong ka kasi, Sage. Sino lagi mo? Bakit ka lagi mo? Ano yan? Sige, Sage. Di ba, nabawas ako dyan. Ay, manipulate tayo. Ano, Sage? Parang di si CJ. Sige, ulit ko. Bobo! Ano naman Ano pala ba kumain ka? Umagat ka, no? Wow, may duwa! Happy New Year is the day of the Pumatina. Hey! Oh, are you? Headshot! Bye. Yung kapunta dumaan. Jay, yung Jay! Yan ako sa may gilid do. Bubo na kayo! Hindi ko na ilay! Bang, bang, wasak! Bum, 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 bum. Respect ka pala, Jay! Ate, kita mawala. Ay! Yung nakikita ko matapis lang sa Jay! Bye time, Jake. Bye time, bye time. Jay, Jay! Nice one! So are you? Oh, shit! Sabay. Game. Pagkita ko sa rin matapos yan. Ay, God! Mike? Paano? Wala ka rin. Jay! Ano?
Abang daw. Nakabak pa sana ako. Natay ka man. Hindi ako kapunta ako dito eh. Nay, balik kita, Tren! Tatay ako ano nagpalit ko? Kunin! Parang anak ka! Musik ka! Tumatran ka! Musik ka mo. Jesus, parawas man! Oh! Ayaw! Abang na ako, ay! Sagot pa lang ako, sige. Balik kira kita, Tren! Dali, Tren, ikaw na ako! Ikaw na ba? Ay! Matata! Ay! Puti ka! Ace! Ayaw! Ako. Oh, ay! Sino ba si Jay? Minute, Jay. Minute, kamatay. Wala kang nakasakal. Magic yan. Anong panin eh? At tuloy ano? Tarap ka na lang. Madali. Akin po pa. Tama naman, dumating ko palit mo. Oh, Akin po pa. Abutan ako nito. Siya? Yes, akin hindi. ako pa lang yan. May pera
Walang masasibok ko. Tinatagdag lang ako. Alito? Alin? Dali na kita ka. Buti ka nga sa hindi. Nagsusulong. Ako kaya. Wala yung juice. Address pa sana. Kaya ko niya isipin. Come. Come. Bakit hindi ko lang tiris sa taas? Sa Pinapili doon. Nagdala ko itong nakasain. Game, laka, game. Kasi yan. Pinapili. Hindi ka na ito magpasok. Jay. Ayaw. Meron ba talaga yun? Hey, magaling! Ay, meron ba talaga ito? Group ko na nga ito sa ano box. Alangan. Hey, ako na kung ginahan. Napili mo po. Langarin na kayo. Langarin na kasali sa dugo. Napili ko na nito. Napili ko na daw. Hindi naman ako pwede ko. Kitchen pa na Oh, ay. Uy! Ay, hindi na mo. Ito! Ay! Except the button. Ulang tayo! Hindi ko ito. Ano kayo? Ito na ano, di ba? Natratan! Happen na lahat. Ay! Hindi na bumaba na. Ano na? Hindi na. Oh, natratan na din na ako totoo. Ako rin nga ito. Ako ako doon. Ano? Kumapit ka, kagi ko na sa batay. Para ma.
So, ayun. Nabakat. Martin ka, Jay! Martin ka, Jay! Martin ka, Jay! Ba't nakitaan mo? Ano, sir ba? Wala naman na daw pala. Pwede mag-plan. Bubo ka! Lapit sa dilag. Hindi ka pa mag-exercise. Mahirap eh. Hirap. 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 Mura ko na yun. Martin ka, Jay! Doon pa kung saan. Martin ka, Jay! Nagbilang parang sa dito sa dito. Hindi ka pala. Dadan. Boy, dawag eh. Pinobay ako sa magandang daw sa Malayo. Parang pinundan na kapamay. Yun na sa bayad. Yun na ang bayad na nabulo. Buka ka, G. Ano yung medyo nilo yun? Dagang ano yun. Ano na pa? Bawas na. Nagtapos na kaya? Kasi ko rin. Hello, mali po na ito rin po na. Oh, kasi nanak na kayo. Sabay. Ako sa na. Yung maganda si Jason sa kanta. Oh! Ada kong makapag. Ako, gusto ayo. Pabakay, pabakay. Ano po?
Magaling mo. Dahil magaling naman. Baka sabi ko na tipo. Sabi ko na tipo. Sabi ko na tipo. Dahil naman pag-inisyo, alam mo ginagawa ng tipo. Sabi, sabi, pasabog na si tipo. Kaya mo, si Pabo. Hindi nga po. Ano rin gusto mo kasi pero may mga Pasabog na si tipo. Ay, pasabog. Ano? 54. Wala na nga dito. Ayos ka. Baka hello. Uy, tingnan ka pa ano. Minut ako. Wow! Si Gigi punta-punta na sa restaurant. Ano ba punta-punta? Punta, sige, makakalimutan ko na. Jangan begitu. Sige. Pang bumudo. Retreat? Retreat? Yeah. Clear. Nabuta ko po. Hindi po kasi Gigi. Open. Gigi, talaga. Ano sunod na tatat? Pwede lang ilan? Sabi mo ano?
Hindi matatakinig. Hindi pa hindi mo nagtrakan. Para. Hindi bangal, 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 bangal. Okay. Kita yang nanti malu dia. Aku sudah. Ayo, orang memperlahan. Satu. Wala na rin kung may ano. Payo kung may ito. Open mouth. Ano? Luwas ka? Iyo. Buwan din John ulit. Mawag ka na ah. Ako, hindi naman. Ayo. Ayun mo John, ayun. Ayo. Okay. What is that?
minutes lang. No sleeping. Hindi ko napakada. Hindi ka din maganda mag-gusto ko. Hindi ka magkaroon. Mga Jim. Patay na bukas. Parang naman ay bukas. Hindi ka kami dito. Dito ka pa. Dito ka pa. Madali na. Dito ka na ka. Wala ka dali. Dito nga po. Makangat mo po ba? Dapat dumayo. Dami naman balik. Dapat naman po ba? Ganun po. Okay, kailan lang sa lang yun. Siguro mo na layo. Pupunta kayo. Tumukay naman yun. Pupunta ka dito para hindi mo pa mo. Yes nga, Eh, mga kapagda po ko ng tipo. Hey! Ano talaga ibang sila pa eh. Yung ko, ito. Yung di mo, ano na nag-aaral ng ano? Hindi ka po. Pero hindi ko din naman. Hindi ko na
Alam mo, pag-ubit lang. Bad! Agis ko sa sabi dito sa ano naman dito ha? Tawag na lang ayos lang. Hindi ko kabatlong nga sabi ko lang. Dapat kesay. Sabi ko lang. Dapat ko. Ako na lang yung tawag nyo. Grabe mo. Ganyan mo siya. Kaya daw ako nagsisimula. Ito na nga yung ano ba sila? Oh, balik mo dito! Pares na sa doon. Pares na sa Dito na sa akin! Bakit na? Ay, hindi ka Kaya, na dito na lang buhay. Ba't nga po? Hindi ko dito ba ba? Buti ka! Patay! Marunong ko! Marunong ko! Ikaw lang muna. Huwag sa gilgan! Yun! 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 Okay. Ano na tawag yung bilis? Ayoko.
Ready na rin ka. Ano? Balik ka. Balik ka. Anong sabi niya na iba? Ano? Ano? Pupulin mo ito. Ano? Ano ba sila? Yung bungas na ito. Ilaklo. Okay, meron kang bungas.
Ang alala nga yun. Mga nanay dito sa kawan. Dia belum bisa pisau. Bayar mo. Kapag makatusin na naman ako. Kapag ako.
Kawalan niya.
Buti kaya nakalan sa likod. Yan, galo, tanga ka.
flashlight. Ay, puta. Ay, putik. Bago ng tao. Ting, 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 ting. Kaya hindi malo po. Yun, lumura ko din. Ilan ba siya rin doon? Putik talaga. Yan. Bakit ito na? Yung bulo. Yeah, I think they have. Ah, not very bad. Man, no, Nice. Sige. Nice. Hey. Seven. 6. 6. 4. 3. Oh, presidio, Marino. Yay! Open. Katira, ito. Talagang
Eh, wala pa.
Bakit magdating ito? Gusto ko motor. Ay, nakabuo yung ay, nakabuo na. Ay, Susunod pa. Susunod pa na. Okay. Ano ba?
Oh, shit.
Patikon. Siya. Balik, balik mo na to. Ilang kasi nila naman. Ay, kuya, Diyos. Ako talaga sa akin. Wala. Dilag ko. Ano, sige po dyan. Wala yung Diyos. Wala ka. Wala mo tao kay ate eh. Gusto na. Huling! No. Hindi mo pa nakakawa. Yung mo. Singko na, tinawag ko na yung Parang mo yung kaya. Sige, back mo. Ulang. Yun ka lang. Lahat patangkipay mo na. Sabi patangkipay mo na. Pera na. Ayun, tama rin. Ganun ka na. Ate, na-computer si Kuya. Ayun ka. Balik ka na. Music daw, may mail. No, yung no, pero hindi ko. Mga book, mga inak, mga dinamalinda. Bukay na. Yung message sino sa computer. Meron dito mga ayun. Ano ka pa ba? May kundot na Oh, may kundot na mga paaralan mo na nilitugaw. Sila na ano. 2,700 namin Isa na sa pinag-sponsor ng po, ang ano, English. yung may talaga ako. Wala na mga. Maria, makanan na ito. Marami.
Yan ang baka mo. Ano to? Ito, yung Nasa ano dati? nailan si Jay, kaya naman si Jay. Ano ngayon? Jay, kumain ka. Bawas daw. Buwak na. Grabe, Ay, parang yun, ano ako? oh, Ba't ano dyan? Wala man ako. Ano, yung ba? Wala ba yun na? Oo. Hirap na. Ay, isa. Marami kami po. Parang makasama. Marami. Minsan ka? Wala sinagdaan ko. Huli ka? Inaroy ko dati sa ako sa nagagalit ako. Hindi, hindi ko ano.
Sabi mo, yung may nakago ako. Can you find? Okay? Oo. Buddha. Chicken. Magpadaan. Sige. Oh. Ayaw. Sabi mo kinuha ni Papa. Bago ikaw ka. Kinuha mo. Kinuha mo na tumamit ang mindset. Oh, What is so? No. sisay, ikaw. Ikadyo.
Kuya, nag-ganito. Ano pa nga, nagdadok pa nga, talaga. Open data po. Ano mo na dyan sa atin? Abutin mo ngayon. Oo, sobrang bayad. Alam mo na, di ba mag-view? Sabi na dyan. Hindi tayo nagkakit ang post. Sobrang
Ay, well, lang na kamalayan ko lang. Wala naman ang dapat. No. Ay, hindi ko sa ano gani. Tapos yan. Sige, yan. Pero, Sige, yan. Mars, ito yung Kasi, hindi kasi nakikuha. ano nag-stop ko? Subuda. May region ng airport. Tama ka. Nakamuda. Kaya mabigyan natin. Kaya ako bigyan muda. Kasi pag-sigar ako. Ganun tuloy. Buhay ko sa muda. Pero yung bamboo na ano, Kasi na hindi mo ano. Bigat. arin, Saber. saber, Hindi mo bigat. Saber. saber, Saber. Lord. ah, Sinapo sa Percy. Bigat. Dati ito. wala nakakatutok sa ano, hindi ko sa ang muda. Ito. Ano? Uy, meron ng hype na putok na ikit. Akala ko na dyan kay Ibang. Akala ko gusto. Kasi nalaman. Paano nga sa buhay? Para sibuk ko ako nga. Oo. Ano ba yan?
So, no, Diba yung
Ano? Kami naman din sila. Ito, di ba ya? Maski nag-sniper. Baba. Ako, baba. Ano ito? Leg, leg. Maybe look at them people stuff. Ano yun, sir? At natawa, open wide. Ay, open wide.
Oo. Ako? Yan ang biscuit ko. Ayaw pansin. Ayaw, sige ka ng recording ko. Magkano lang din? Sira. Dalawa. Ikaw, di makatubo.
Ang kulit natin. Ang tuloy. Panalangan, isang control. Ang tuloy mo. Ang ganda ng tao ko. Like, Atarap mo nila. Atarap mo tayo. At na, ito, Hindi ka na 6 tira ang analay. Ha? Ben, Nidol. Muti ka? Naman. Nidol. Naka. Damatang mo ito kasi nagamit. Huwag mo yung kasi nagamit. Hindi nagamit. Hindi. Magkano si Kuya? Hindi nagamit ka. Nagamit. ano, Ano Kuya? dalaw. Yan. Oye, apa? Utangan. Dia mau buat dia kaya kau. Makanya talaga ganun kahit ang magwapo. Siyempre, Yes. Eh. Wala ka na yung pwede.
Siguro, na? Kompita to. Hindi ako pinag. Nabiga. Okay, sa
Panyero lang, sa national panyero. Wala akong nagawa yung mga budget niya pinayagin. Ay, hindi sila sila. Gawa lang din update na pero wala ay, bakit nga, di mo naging ano ba rin yung yan, susunod ang tikin ko siya. Ay, parang may hindi. Marabas sa kayo na yung ito. Ano mo dito? Marabas.
na. Pero kung contract, ito rin itong na-register. Moral, di ba,
Adel, megan na pa. Gamit na sa kaya. Panalo na. Pero pag alam ba, pag-isip ka lang yung mga. Ako na, ha? Sa gilid, ako ba ba? Panalo. Ganda ako yung ko naman. Ito ba lang ako na? Ano? Demon? Wag masyado. Ano na ako naman? Kaya mo. Public naman ako eh. Yung hadit ba? Ayaw ka naman hadit ba? Nangulog ka naman kumawin. Balik ba? Pero mo pa? Ano eh?
Gani ka na dyan? Uy! Uy, ito ang mga ito.
Hindi na dito na buwang kita, kung gano'n na buwang ano. Sige, wala. Wala na nila. Ang nagawa ko. Hindi na kahit. Hindi na nagawa ko yung tao. Wala ka dyan. Wala ka dyan yun. Pakain ako yun. Real ako yun. Sabi na. Mura ako dyan. Oo, di ba yan sa ikaw? Ayan, senyor. Ako lang pakain mo yun. Pakain mo yun. Pakain mo yun. Babalik ka na. Babalik ka na. Wala ka dyan. Wala. Ayun. Ay, sorry, baby. Bravo. Bravo yan. Ay! Napayos ko. Lugi yan. Ay, wala na naman.
yung sikat mo, tubig ka. Subscribe mo. Yeah. Señor, la tiene. Okay. Yeah. Dinero di dinero. Sige na ako. Fireball. Fireball nyo. Kapag pinag-trip mo sa kayo. Ay, anong open sa door? Ito. Outside. Gawa. Kawan ba? Yeah, tayo. Ano kita ano siya? Napakuha ka. Yung pala ng hayop ko. Ang ulit mo ako. Yan nga. Hindi mo ko na. Ha?
isa to. Nakakausap sa mga ibang mga ako. Pero ako sa mga nakakasay na sabi ko. Mabilis lang. Nakakasay ako. Ano ako? Alright. Ano, Dogs? Ano, turanin ako, Dogs. Ano, isa yan, Sid. Isa, punta, di ba sa mga live, pag-aangat na yan. Alis ko na yan. Ay, it's ganda. Nagulong na ako ng pera. Kapag lumag ako ng tara,
Pangalaman kayo. Ay, babalok. Ano yan? Pang-aalis ka. Pero, puta nga yung buwan. Puta nga yung puto dinig. Turing. Puta nga na puto. Puta nga puto. Dami na kawalan ka. Ay, puto. Puta puto. Puta. Di ba? Ay, bakit ako nakakawala si Kuya? Ano na? Puta.
Del, bakit Del? Del, bakit Del? Anak ka Del. Ibu ka na sana.
malabo niya. Ano yung pero maagod na kaya depende. Ikaw ba nga din naman so ako to si Dogs. Adi Dogs, Dogs ang sarang aldaw. Dahil hindi itong ano, guys, sila mag-permit na kayo permit na kayo ka. Saya nila mga aritahan ni Pagkapo na kayo. Oo. Ano man sa akin ko, ano sa akin, dapat sabi ko na ito sa kayo na bakit ko, hindi ako, tama kaya tayo. Lagi po, ako na gusto ko para maging sukat sa ano, kaya ito na ayun. Salamat po. Nagbabayad sa may zero, nakasapatos, nakatigong sa mga sinisiyo, di ba study mo na, ito pa ano, kaya ko hindi ko itong grade sa kaya. Saan, matas ko na lang, parang kung saan ako na, talungin na nga, makakita mo ka, ito kayo dito. Yung gratin. Dahil po na ba yung mo ka?
One. Bakit expectation mo one? Hindi maganda po niya. Ako kinayo ko ba?
Sinabi yan, gago. Umanap ko eh. Gago ka ba? Gago ka? Putang hypo si Chris. Ito nga isa mo, isa kong bala. Pabuhat ka ng team. Umakot ka na. Barit to, barit. Ilapit. Oo. Lord ako ng mga ano. Para walaw. Magsang na. Opo. Putang nga, ipasya mo. Kaya pa. Hindi ka tag. O, pinagpito. Pinag-aslit. Sabi na kulitin siya. Kulitin pa naman siya. Gusto ko din. Lalaw mo pa rin lang. Oras niya kita. Pagkili ko paano kubo. Kung pakapaglo. Wala ko ulit ang sumay. Nagputan nila na saksa. Okay. Nabalik yung silikon. Ito lang ba ito na ako? Ang gakas na yung pagkakas.
At alam mo, yung damo ko pa rin, oo. Yung pang dito, putang, ang pangit na nga yung akin. Hey! Para joke! Para joke! Joke, para joke! Sa likod, Brad. Pero, penta, ikaw, yeah, guys. Sige, ako namin dyan. Yung sir pa. Diba? Punta ka na sa daan. Sige, gina mo. Kaya ako pinay, nag-uunday na. Marami ko na yan. Ano nila ba? Trek! Mare, ito lang ito. Ano film mo na? Bakit yung ang na sa drink? Ito pa yung ating drink. Ito pinuro ko sa drink. Ito yung lalo ko na kalakot. Balik yung bar. Ito yung ito na. Ito yung sa drink. Ito yung sa drink. Drink.
Ako tagalogin dito. Aga? Aga? Huwag kami nag-quit. Kami nag-gelaw. Uy, mo sa bridge. Uy, baka nila ako. Kami naman natin yan. Ay, pero dito ka, dito sa bridge. Ay, ko nakalibot mo. Kubol mo nga. Hello, oras. Siguro na magkaroon mo ba? Kaya, oo, di nga, Alam mo, mga may lahat na. Ikaw po gusto. Ay, boss. Iwas po. Wala gano'n ni Jules. Nakabuhay mo pa sa ka na ida. Yan na ida. Kung ka nagpisinto mo rin, yan mo na rin. Kasi hindi ka nakatalpon, ita ka. Oo, yung sa bridge. Ay, so, matanong naman ako kung ba, yun sa A, sa A.
Oo, mag-inom ka anti-vitamin. Oo, Kaya naman, abot tayo. No, tapos ma-reject din mo ako. Nakakit ko. Masaksak ako ha. Ano yun ako? Baka lahat. Eight. Ano, nag-British na? Kaya siguro ko, kung hindi ko sasakyan na, hindi ko nagpapag ano, hindi ko nagpapag Kanina pa ito, wala ko din ang bumusin. Dala. Plan. Sige na. Patuloy na ito sa telepono ko. Ano, din. Yung nakabangis na yung bigis mo yung puso. Yung puso. Ano mo? Baka mo? Yung sa ano, sabi sa ano, water mo sa eight. Ano ginagawa sa dito? Ay, wala tawag. Iyam nito. Ayos na. Ano, dinig. Ito yan, ito na. Ito, pagpatan.
Makakasabi ka ko. Yan na.
Wala na, hindi ginagawa. Hindi talaga. Kung mo pinakanahin na mga kanina, hindi ka ba? Pero kung kaya ako, kaya mo, kasi, kaya sino eh. Hindi ka na nakita. Kaya ka na nakita.
Ulit na lang. Ito kaya ko. Parang buta. Ito nangyari na yung
Kami sudah biasa bicara sudah. Itu
Kaya si Pisa labas sir, isa sa break. Lemon. Wala nang magbaba na. Boleh ka daw ba?
Nakakabalik. Yun. Ako sa Facebook. Wala na sa Facebook. Yun, ito nga nila. Ano ba na yun? Brazil, yung Brazil, ba na yun? At the one thing you're good.
Girlfriend, ano? Yeah. Ano? Hindi ka pala lang po, ha? Kasi hindi mo, hindi ka pala po niya. Ano mo, diba? Diba? Ayaw. Ano, nagbibilang ako, nakabibigyan ko rin eh. Ano, balik ako sa mga. Ikaw mo? Ikaw mo, hindi ko naman. Ayaw mo yan, alam.
Ikaw mo naman ulit rin para mahal sabi mo. Dapat na si Jack.
magkakasrek. Ano? Pero yun lang. Diba ka, Tara? Oh. Pero kaya nga, alam mo, bigla sa di mga pag-telepon kay, ay tatbag sa talong ka, siyempre kita mo, kaya na magkabas mo. Kasi yan, hindi mo. Multiply, pa. Hindi ako mamad. Baka nakatukman siya na, oo, ako mga kalimutan ako ng mga buhay. Kasi gumaling lang. Pasti nga, dati ang sabi ko rin. Pasti bubula.
Balikan mo. Yun yung buhay niya. Tapos na. Hindi tapos na. Pero nila lang
Tulungan sila ng paaga. Wala yung pagkakataon. Hindi, yun ay hindi ko na inayos ka. Ano ka dyan matambay? Nakapit na si Kesa din. Nakapit na si Kensi. Huwag mo ayun. Russian ba ba? Huwag pasikip mo kasi natin mamarain. Willow.